Dalawa siya actually. So, i-unbox muna natin. Ito muna yung isa. Bali, ilalagay natin ito doon sa accessories ng motor. Ito yung package 1. Tada! Tutukan natin ah. Yeah. Ay, bakal siya, bakal. Pero sige, pwede na ito. Para din sa sa gano'n ng motor. Bigat bakal. Bakal talaga eh. Yan, so ito. Pwede na yan. And then, ito yung mirror para sa, ano nga tawag dito? Nakalimutan ang tawag eh. Blind spot mirror. Yun. Para sa side mirror. Sa stock side mirror natin. And then, ito yung bracket para dun sa dito. Kasama na rin tornilyo syempre. Okay. Next. Ito naman. Ito naman yung bracket para sa top box. Top box bracket. Sana matibay. At sana fit din niya. Patay tayo kung hindi. Oh, may kasama pang gloves. Tignan natin yung gloves. So, ito, gamitin na yan. Bali, medium size. Sakto-sakto lang yung medium. Red saka medium. Oh. Sakto. Kulay blue rin. Blue rin. Diba ang ganda. In fairness, makapal siya. Oh. Mokoto. Maganda. I like it. Huwag na natin tanggalin. Tapos, ito na yung bracket. Bali, bili natin ito, 799. Nipis pala. Tapos, parang nakalunggo siya. O, ganun talaga. Kasi sa top box na. Anyways, ito siya. Alloy. Top box. Pang bracket ng top box. 4 Sniper 155. So, yan lang po. Thank you. Ano? So, yun. Wala natin patagalin na. Nilagay na natin yung bracket. Kung nakasya ba o hindi. Siyempre, tanggalin mo natin yung dalawang. Magkakaalaman tayo dito. Ito yung bracket o hindi. Yun, so ano siya 10mm na bakit ang kailangan natin bali, first time na natin yung baklas na yan, madali lang naman siya. Nagbabayad na tayo, sayang din yung bayad. Sana ka siya! Yes!
natin, Black Max. Wala ka tayong pabili. Wala ba dyan sponsor? Baka naman, may mag-sponsor. Sarap ba? Yan. Tutukan natin ba? Malaking bagay dito kahit maliit lang kung mabili kong bench. Para sa mga mali. Sa mga mali. Yung sa harap, paano kaya maglagay? Ang papaklapit mo yun. So, siyempre, nag-aantay na yung customer natin na pipick up ng Del Shopee Express. Dumating kasi ng maaga itong ating in-order. So, kailangan natin. Kasi kakargahin natin ng sako eh. Cheap. So, yun na nga. Oh, maligdan. Pwede na, pwede na. Yan. Ayos. Susubukan natin yung ano. Ito nga mini step 3. Yun o. Paano kaya siya ilalagay yung bracket dito? Ganun yan. Ito kasi kailangan mo din. Ito, pinagbubuksan namin si Sniper. Hmm. Palakasan na lang ng loob. Kailangan mo kasi tumano eh. Lahat yata yan. Video ko lang ah. Baka hindi natin may balik eh. Kawit ko na. Tapos, Kabila. ano bang Wala. baklasin? Buo yata. Ay, kung why? Hindi siya makakasitupot eh, no? Saan ba ang magmas? Ang galing muna natin dito. Shit. Bakakali. Tanggal na yata ito eh. Tatanggalin mo
Upuan. Kaso, hindi tayo. Wala itong kalasan eh. Diba? So, mukhang babaklasin lang talaga natin. Kahit isang panel lang mabuksan natin, okay na yan. Malutong. Tapos, dito. Bigyan natin si para hindi mo makalimutan. Tingnan nga muna natin. Bukas mo muna bro. Gagamitin natin yung pinagbabawal na technique. Ha. Ha. Pambihira naman oh. Ganun lang pala yun eh. Babaklasin pa. Ay, salpak na. Pinagbabawal na technique. Oh, okay na. So dahil pinagbabaklas natin, ang problema pala kung may ganyan. Makakabaklas. Hindi gaano mabuksan yung ano natin. Hindi gaano mabuksan yung kanyang buwan. But anyways, no issue naman. Oh, ganun ang gawin nyo guys para hindi mo nabaklasin yung upuan. Pinagbabawal na technique na lang. Okay lang naman yan kung di tayo nagmamadali kasi nagmamadali ako eh. Excited lang tayo dito. Next time naman, tarangin natin paano baklasin yung fairings. Kasi, mahina yung aking ulat eh. So, mag-review tayo ng ulat sa radiator. Tignan nyo yung aming next video para dyan. Tapos, ganun lang kasimple. Then, ilalagay na natin yung kanyang gamit. Hindi wrench. Hindi wrench. Okay, tapos, ilalagay na natin ito. Kasi Yamaha, Allen wrench mo gamit. Yung libre, hindi. Maiksi mo na kasi. Kaya kailangan ito. Dahil meron siyang wait lang. Bago mo ilalagay ito. Ganun.
yun na nga. Hindi pa din tasa. Wala mo kinalaman eh. Diba? Ganun pa rin naman eh. Siguro event lang naman. Ayos lang, kaya lumipit. Oo, diba? Kasya na siya. Hindi ko alam kung kaya pa ba talaga yung nabili kong step. Hindi. Kaya ganito lang talaga siya. Ngayon pa man eh, nabili din natin ito. Patay na natin ito. Ano pa rin gagawin? Tulad nito, hindi siya kasya. Ano sa bang problema natin dito? Ha? Saka yung tornilyo na kasi hindi allen wrench eh. Kasama. Madali sana akong wrench. Okay na. Lagayan na tayo ng sako. Ako ito, sumasayad siya dito sa Philippines. Sturdy naman so far. Nakafix ko na to. Akala ko nagagalaw. Buwabangga siya sa paintings. Wala eh, wala eh. Para saan kaya yan? Di bale. Kasi Isa na lang ang kulang. Yung ating blind spot mirror. Murahin lang yung nabili ko, hindi siya yung swimmable. Pero syempre,
medyo hindi ganun kaganda yung quality ng glass. So, kapalitan din natin yan. MP4. Okay, tayo. Hindi natin yan. Spray pa na. Ay, shucks. White na ba yung angle? Parang hindi nakatulong eh. Nakakadulong. Yun na. Yun na natin ituloy. Free yun. Pangit. Ayos. Thank you guys. Okay na?